Ito po, meron na tayong pinakabagong color version ng ating Honda Beat. So, kita nyo rito, meron tayong Honda Beat. Ito yung ating old model. So, ito po, may presyo na 73,900. And tingnan po natin dito sa kabila. Ayan mga idol. Dito, meron tayong bagong color version. Ayan. So ito na po yung ating nilaunch ng Honda sa Taguig, sa may market. So andito na ngayon sa Pangasinan, available na rito. So itong ating new color version, ito po yung ating 50th anniversary edition. So makikita niyo yung ating scooter na to, no? Meron na yung nakalagay na 50th anniversary edition. Ayan. So yan, no? So 50 years na po pala ang ating Honda Philippines Incorporated. So congratulations from them. At naka 50 years na sila dito sa Pilipinas, And ito nga, binigyan tayo ng special color version para sa kanilang 50th anniversary. So sa Honda Click lang po available ito. At dito sa ating Honda Beat. Ayan. Ito yung pinakabago nating model na Honda Beat. Kung titingnan nyo po yung kanyang itsura from the old model, magkaiba na po. So, from this side, ayan, makikita nyo. At makikita nyo rin dun sa kabila. Iba rin po yung pinaka-itsura niya, So, magkaiba na sila. And then, itong ating pinaka-headlight, ayan. So, mapapansin nyo rin na, ayan, mas maganda yung itsura niya dito, Hindi. Pero para sa akin ayun ang kanyang pinaka-headlight before. Ayan. So, ano pong masasabi niyo mga idol? Sino pong mas magandang headlight design para sa dalawa? Ayan. Para sa inyo, sino yung mas magandang headlight design? Yung bang old model or itong bagong model? So, yan po. Meron din sa mga... So, yung bit na decals nandito sa bandang ibabaw from that side, nandun sa bandang baba. Ayan. So, yan po mga idol. And siyempre dito nga, yung ating mismong head calling, Ayan. So, parang tingin ko hindi siya nabago from the old one. So, meron pa rin tayong park brake lock. Ayan. And here, ating So, again, ito po yung ating pinakabagong color version, 50th anniversary edition model or color. And sa lahat naman ng specs, kung makikita nyo man dito sa ating katabi, same lang yan. So, sa kulay lang talaga yung binago nila dyan. Even yung ating mags, color, siya. Parang bronze titanium mga tato. Yung kulay na to. Ayan, tingnan natin. So, titingnan mo din sa ating old model, color black lang yung nila. Yan, ito po parang bronze color, Yan, dark bronze color. And andun pa rin yung ating decals sa white color, yung blue and red color combination. Dinkary color, para sa ating Click 125. So yan, available na po ito. And here, meron tayong Honda Beat. Ito naman, dito mas marami siyang nakalagay na 50th anniversary, Kita nyo? Here sa side, meron siyang 50th anniversary. Sa kabila din, meron din siya nakalagay. And here, Honda lang nakaara niya. And meron siyang parang letter B dito. Yan. And dito sa ating bagong Honda Beat, iba na yung itsura ng kanyang mags. Iba na yung design niya. And from this anniversary edition, bronze color din ito. Ayan. So, titingnan niyo po yung kanyang mags sa old model. Ayan. Ito po yung style ng kanyang mags from the old model. Ayan. So, dito po sa ating old model. Ayan. So, iba na yung itsura niya from the new one. Yan po yung mga binago nila. Ayan. From this side, yan po yung binago din nila. So, ayan mga idol. Meron na tayo ditong unit nito. Sa ating namang upuan, iba rin yung nilagay nilang seat cover. Ito yung kanyang parang may mga butas-butas yung seat cover niya. Ayan. And yung kanyang sa likuran, iba rin yung kanyang nilagay dito na hand grab rail na natin para sa Honda Beat.
At yung ating tail light, iba na rin yung design. So, dito, mas iba yung design niya dito. So, yan po yung mga binago nila dito sa ating Honda Beat na bago, no? Ayan. So, sa makina, yan yung ating makina. ESP engine. Single shock pa rin po ito. Ayan, naka-drum brake tayo sa likuran. Ayan. Yung kanyang mismong style ng muffler. Yan yung bago niyang muffler design. So, plastic po ito. Makikita niyo yung ano niya, plastic. And yun ang ating so sa design din ng kanyang mags yan. So sa size ng kanyang gulong 90 by 14. So 90 by 14 ito. Yung ating gulong. So tingnan natin dito sa old model ano. Kasi dito sa old model makikita niyo po yung tsura ng kanilang old model. So again yan, meron din tayo ditong U-box para sa ating mga gamit. So naiba yung style ng kanyang grab rail sa old model ano, saka dito sa likuran. Yan mga yun. And dito sa ating gulong sa likod. Yan. Ito po yung pinaka old model natin na Honda Beat. So yan mga idol yung pagkakaiba nila. At yung sa bandang front natin, compartment, nilagyan na dito ng parang front compartment ano, sa bago. Meron dito. Kapakita ko sa inyo yan. Yan yung ating instrument panel, same pa rin. So yan, pakita natin dito. So yan po yung ating pinaka front compartment. Yan, meron din tayo dito nilagay para sa ating Honda Beat. So meron tayong lagayan dito. Ang nakalagay dito is power outlet. So meron na tayong charger ano. So malaking bagay ito. Ayan. So kailangan pa natin dito ng ano, ng parang ano natin, adapter para sa ating USB charger. So bibili tayo ng adapter, lalagay natin dyan, pwede na nating charge yung ating cellphone. So yan po yung kanyang compartment, pero napakaliit ano. So hindi natin pwedeng ilagay yung cellphone dito. So ang kagandahan lang, meron siyang cover ano, para hindi rin mabasa. So dito pa rin yung mga hook natin, tapos yung ating meron tayong small compartment dito. Yung susian natin, ganoon. Meron pa rin tayo dito shutter lock. Ayan, may shutter lock pa rin dito. Yung opening ng ating seat nandito rin. Ayan. Ayan, pwede rin natin siyang ilock ano. Again, yung ating instrument panel. May nabago ba? Same pa din, analog ano. So meron tayong digital dito. Kusina, high and low beam, park brake lock meron pa rin, at yung kanyang ano. So yung kanyang lagayan ng battery, ayan, yan dito po sa ating paa, right? Tapos yung ating compartment, ayan. So malakalaki din yung ating lagayan ng gamit dito. So yan po, gasolina, ayan, sa ating gasolina. So mga idols, itong ating pinakabagong Honda Beat, no, model natin. So facelifted, kumbaga yung pinaka-front natin, binago lang. At yung ating luma, ito makita nyo yung luma natin na front face. Ayan. So nawala ito. Ito medyo binago na yung ganyan, yung pinaka-harapan. And here makikita nyo naman. Ayan. So makita nyo dito sa ating pinaka-front face. Ayan po yung mga bago versus on that side. Ayan, yung ating luma. So itong ating color na to ay 50th anniversary ng ating Honda Philippines. And pagdating sa ating front na gulong, ang size nito ay 80-90 by 14. So pareho silang 14 inch mga idol. So hindi po nagbago yung kanilang, same size pa rin yung tires nila from the old model. And ito, meron tayong ground disc. Ang kanyang brand ay GSK. Then, meron tayo ditong one piston caliper. That is Nissin. So, maganda yung brand niya, Nissin caliper mga idol. Telescopic forks pa rin yung ating pinaka-front suspension. At yung ating design ng ating front fender. Makikita nyo, yan, ganyan pa rin siya. Meron siyang design ng ganyan.
So iba yung kanyang front fender design na yan. Kita niya. So dito, yan. Naiba po yung design nila pareho. Magkaiba po yung design ng front fender nilang dalawa. So yan mga idols yung ating pagkakaiba nila. Sa front na sa pinaka head, ganun din. Yan. Yan. So meron tayo dito nakalagay na sticker na FI o Program Fuel Injection. Dito wala ano. O dahil ito yung ating anniversary edition. And para sa ating Honda Click 125, yun lang, color lang po yung binago niya dito. So ang presyo po nito ay I think 85,900. So mas mataas po siya sa presyo ng ating regular na Honda Click ano. Kasama na rin po doon yung kanyang naka LTO registration. At ito naman 77,400 kasama na yung LTO. So, titingnan po natin yung kanyang SRP 75,400. Ito naman ay 83,900. So, ito po yung pinaka difference nila. So, siyempre may additional tayong 2,000 para sa ating LTO. Ayan mga idols yung ating bagong Honda Beat. Sunadan niyo pong bumili nito. Available na po ito ngayon dito sa Guanzon Honda Calasiao. Ano. Malapit po ito sa Robinson Calasiao. Naka-display na po ito ngayon dito at pwede nyo na siyang mabili. Kaya ayan po. Kung gusto natin nyo itong ating special color version or anniversary 50th edition, limited lang po ito. Kung ibig sabihin hindi po marami kanilang ilalabas nito. Konti lang. So collection item po ito. Collection na color ano. So pwede nyo pong mabili ngayon to. Honda Beat. Itong ating Honda Beat 50th at Honda Click 50th anniversary edition. Ayan po mga idol. Diba? Solid, diba? So ito kulay blue talaga yung kanyang pinaka headlight ano niya. So nothing special, hindi naman ganoon kadami rin yung binago sa ating Honda Beat. Makikita nyo lang yung mga aesthetics, no? Ibig sabihin yung mga parts, konting binago, yung mags, yung hawakan, binagong design, yung seat, binago din yung kanyang cover. At dito naglagay lang sila ng parang USB charger. Meron lang tayong USB charger. So yan po yung mga the best na binago sa ating Honda Beat na to. Abangan nyo po yung ating magiging full unit review. Actual unit review. Gagawa natin siya ng comparison with the old model para makita niyo po lahat ng kanilang diferensya, no? Yung kanilang style. So yan po. Yan mga ito yung ating Honda Click. So again, marami po sila ditong mga models na available. Meron tayong Honda PCX. So available dito, Honda ADV. So mga naghahanap po ng ADV 160. Meron silang color white, ayun. May white color, may black color. Meron din silang red color dito na ADB 160. Ayan. Ayan. ADB 160 color red. Ayan. So, pwede na po yung bumili nito kung gusto niyo. So, meron tayong ADB dito na kulay, tatlo, no? White, black, at red. At yung mga ibang model nila, kaya nitong ating Honda Click 160. Ayan. Meron din silang tatlong kulay. Red, white at black at airblade mga ito. So yan po, dito tayo sa Honda Guanzon Honda Calasiao. Kaya kung gusto niyo pong bumili ng mga units ng Honda motorcycle, malapit po kayo dito, punta lang po kayo dito at available itong mga units nila. Ayan, so yan po ang ating live update. Pauwi na rin tayo at magko-close na rin ang kanilang store. Kaya shout out po sa inyo mga idols at ride safe po lagi.